Magluluto po tayo ngayon ng Ginataang Alimango na may halong kalabasa at sitaw. Intro muna tayo, guys. Ilagay na natin ang bawang, sibuyas at luya. Pag malanta na yung bawang at sibuyas, pwede na natin ilagay yung tubig. Kaya tubig ang inuna ko kasi luto na yung alimango. Tapos lagyan natin ng magic sabor. What? Ay, pork sabor pala. Dagdagan lang natin ng kaunting tubig. Tapos patis, pangpadagdag lasa ito. Ngayon ilagay na natin yung gata. Binili ko lang tong gata sa merkado kasi wala kaming nyug dito sa Manila. Naka ano na siya, nakabiga na. Hindi ko alam kung sinong nagbiga nito. Baka si ano, ang tindero lang sa binilang ko. Gago! Ngayon ilagay na natin yung kalabasa para maluto siya. Tagal kasi maluto to. So kumulo na yung ating niluluto. Ilagay na natin yung sitaw. Isunod na natin yung alimango. Ayan, luto na. Pwede na natin i-serve. Mag-serve lang tayo ng pang dalawang tao. Hey! Mukhang masarap to. Mukhang mapaparami ako ng kanin ito.
Tara, kain na tayo. Thanks for watching, guys, and don't forget to like and subscribe.